Sugatan ng isang security guard matapos na tagain ang kaniyang kainuman sa Barangay Concepcion, Pequeña, Naga City, alas 7 ng gabi nitong Miyerkules. Kinilala ni Police Lieutenant Colonel Chester Pumar, ang tagapagsalita ng Naga City Police Station ng biktima na si alias Denzel, 45 anyos, may asawa at residente ng nasabing lugar. Habang ang sospek ay kinilalang si alias Alvin, 45 anyos, na kaniyang kabarangay. Batay sa ulat, napikon umano ang salarin matapos na maungkat ng biktima ang pagchat-chat ng pamangkin ng sospek sa kanyang asawa hanggang sa nauwi ang diskusyon sa pananaga. Isang tama ng bolo sa tiyan ang tinamo ng biktima na ginagamot pa ngayon sa Naga City General Hospital. Nakabanggit ining biktima sa suspect na si agum niya pigpapara-message kang pamangkin. So duman po nagpuon si argumento and then eventually yun na po nga nipigtaga niya na po si biktima. Patuloy naman ang ginagawang hot pursuit operation ng PNP sa suspect na agad na tumakas. Iwasan na diskusyon habang nakikipag-inuman. Ano po? So, yun na po ang pinaka-the best yan. And kung maaari, pagka medyo mainit na, pwede nang maghali sa harampangan. Maharap naman ang suspect sa kasong frustrated homicide. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbasana.